Good day, everyone. So, in this presentation, we're going to talk about the fish diseases caused by bacterial pathogens. Bibigyan namin kayo ng bacteria species, how are they being diagnosed, the treatment applied to them, and also how to prevent these bacterial pathogens from causing diseases. So, yung mga bacteria natin is natural na yan sa waters ng ating mga aquaculture ponds. Kailangan kasi yung presence nila for maintaining proper ecological functions and for adequate water quality ng mga ponds natin. Pero syempre, yung population nila hindi naman pwedeng sumobra or dumami. Yung high population ng bacteria kasi is nagkokos na yan ng bacterial diseases, outbreaks sa ating mga isda. So, ano ba yung mga factors na nakakaapekto or leading to bacterial diseases? Unang-una dyan is ang poor water quality. Kapag pangit yung kalidad or quality ng ating tubig, na dyan dumadami yung bacteria. Second is yung excessive handling ng mga isda or yung shipping. Halimbawa is masyadong nakaka-stress yan kasi sa mga isda kapag itatransfer mo sila or ship mo sila from plastic bag to pond. Siyempre, masyadong stressful yon sa ating mga isda, Sunod is yung overcrowding dahil sa high stocking density. Masyado silang crowded sa pond. Nagkukulang yung oxygen supply dahil marami silang nagko-consume, hindi equally distributed. Dahil masyado silang marami, masyadong crowded. Lastly is yung poor nutrition. Kapag mababa yung nutrition ng mga isda natin. Connect-connecta yan kapag talaga kulang yung supply ng mga isda natin, nutrients, dahil sa overcrowded sila, poor water quality, ang nangyayari dyan is bumababa yung kanilang nutrisyon. And kapag mababa yung nutrisyon ng mga isda natin, yan yung mga factors na sinasabi ko na nakakaapekto sa kanilang immune system. Kapag bumaba yung immune system nila is, ang tendency nun, wala silang panlaban sa ating mga bacterial pathogens na nagkukos ng bacterial diseases. In freshwater aquaculture systems, the most common isolated bacteria or yung common na nagkukos ng bacterial diseases sa ating culture species ay ang Aeromonas species at ang Pseudomonas. While in aquaculture system in marine, ang common na nagkukos ng bacterial diseases ay ang genera of Vibrio. So here we have some of the bacterial diseases that occur in our aquaculture systems. First, we have Yersiniosis, enteric septicemia, columnaris disease, cold water and bacterial gill diseases, bacterial kidney disease, mycobacteriosis, rickettsial disease, and also we have praxiciliosis. So, we have several ways to identify bacterial diseases na nag-infect sa ating mga culture na isda. So, isa dito ay yung observation of clinical symptoms o yung simpleng pagtingin lang natin sa mga simptomas. Mga simptomas kagaya ng lethargy o yung panghihina, anorexia o yung kawalang gana kumain, abnormal swimming behavior, hemorrhagic lesions o yung pagdurugo sa skin ng ating mga isda, exophthalmia o yung pamamaga sa mata ng ating isda, exstellar ulcerative lesions o yung pagkakalas ng balat ng isda natin due to the bacterial disease, skin erosion and hemorrhagic spots or ulcer around the eyes and mouth. Next is yung diagnosis of a pure culture. So, ang ginagawa nila dyan is ina-isolate nila yung bacteria from the tissues, organs like livers, spleen, intestine ng mga isda. Ina-isolate nila yan and then ginagawa nilang culture, kinukulture nila hanggang sa mag-produce yung mga bacteria na yan. And then kapag nag-produce yung mga bacteria na yan or kahit ilagay lang nila sa slide yan, after nilang i-culture, ini-study nila yung morphological characteristics ng mga bacteria na yan para ma-identify kung anong type of disease yung nag-outbreak o yung nag-occur sa mga isda. And then after nun, kapag na-diagnose na yan, is doon na umi-enter yung treatment or dyan na mabubuo yung treatment na ibibigay nila. Pero syempre yung treatment is depende sa kung anong type of disease yung nag-occur sa ating mga isda. Usually yung mga treatment na ginagamit is yung use of medicated feeds na may containing ng antibiotics. Yung pinapakain nilang feeds sa mga isda is may kasamang antibiotics yan. Kapag na-consume ng isda is gamot na yun sa kanila.
Isa pa dyan is yung injection and bath sa water ng mga isda. Pero limited lang to, lalo sa mga columnaris disease or sa mga fin rot. Yung external diseases lang, dun lang siya na-apply. Next is yung the use of biocontrol measures like yung probiotics, ganyan, or yung bioencapsulated vaccines, mga ganyan, and phage therapies. So, yun yung mga common medical treatments na ginagamit sa mga isda natin for treatment sa bacterial diseases. So, para mapamiliarize tayo sa ilan sa mga diseases and paano sila nadadiagnose, treated, and prevent, nandito ang ilan sa mga specific bacterial diseases na meron kami at may ilalahad namin sa inyo. Ibibigay namin ng ilan sa kanilang mga species, diagnosis, treatment, and also how to prevent them. So first, we have here the vibriosis disease. And ano nga bang bacteria or species ng bacteria ang nagkukos ng disease na ito? Yan ay ang mga vibrio species. Itong mga species na to is rod-shaped motile bacteria. Gram-negative sila, 1 to 2 microns ang haba nila and 0.5 microns ang lapad nila. Ano nga ba ang mga infected species ng mga bacteria na to or itong disease na ito? These are the crustaceans, yung mga bivalves natin, tsaka yung mga mollusk. And then, yung both freshwater and marine species natin, fin fishes, tulad ng salmon, rainbow trout, turbot, sea bass, sea bream, cod, eel, at ayu. So, paano nga ba natitrigger ang bacterial disease na to? Kapag poor water quality, natitrigger yung vibriosis na yan. Kapag high stocking density, masyadong crowded yung mga isda, stressful, natitrigger yung bacterial disease na yan. Kapag low temperature yung water natin, and kapag improper yung handling sa mga isda. Kapag stressful, is madali silang tamaan ng bacterial disease na ito. So, ano nga ba ang tawag sa mga disease nito? Tinawag silang opportunist pathogen. Bakit? Kasi nangihimasok sila. Opportunista sila sa skin injuries or sa mga damaged mucous layers or pwede rin through gills, kapag ingestion ng contaminated food or water from the culturing surroundings nila. So, ano nga ba ang clinical signs ng vibriosis disease? Ito ay ang loss of appetite, lethargy, change of skin color, ulceration, lesion, yung mga internal hemorrhage, yung severe degeneration of fish tissues. So, paano nga ba nila dinadiagnose itong bacterial disease na to? Gumagamit sila ng macroscopic and histology observation. Combined culture of the etiological agent from the sample na nag-show ng clinical signs. So, ganun nilang dinadiagnose itong sakit na ito. Ano nga ba ang treatment na i-apply natin sa ating mga isda kung sakaling tamaan sila ng vibriosis disease na ito? Meron tayong tinatawag na phage therapy. Ito ang ina-apply nila sa mga isda na na-infect ng vibriosis disease. So, kapag sinabi nating phage therapy, ito yung paggamit ng mga medicinal chemicals or paggamit nito sa mga isda para gumaling sila in 10 days. Araw-araw yon sa loob ng 10 araw. Ito yung mga chemicals na oxytetracycline, 75 to 100 mg per kilogram ng body weight ng isda. And then next is yung oxalonic acid, which is 10 to 30 mg per kilogram body weight ng isda. And then last yung sulfonamides, which is 25 mg per kilogram ng body weight ng isda. So, yun yung mga chemicals na ina-apply or binibigay nila sa mga isda in 10 days, araw-araw walang palya, hanggang sa mawala yung vibriosis disease. So, ano nga ba ang pwede natin gawin para ma-prevent natin itong vibriosis disease na ito, So, syempre, unang-unang kailangan natin dyan is yung detailed disease management plan. So, syempre, dapat meron kang detailed information about dyan sa vibriosis disease na yan para makapag-form ka ng conclusions and, syempre, ng mga treatments. Syempre, ang kailangan natin mga gawin dyan para ma-prevent yan is yung immune resistance with nutrition. Syempre, kailangan palakasin natin yung immunity ng ating mga isda, yung paggamit ng robust stock
animals, robust stock animals, and yung syempre maintenance ng water quality natin. Kasi nga, diba, dahil sa poor water quality na trigger yung vibriosis disease na yan. And meron ding mga biotechnological innovations na nag-emerge ngayon na malaki din ang impact sa vibriosis outbreaks, tulad nung quorum sensing disruption and yung immune priming. Yan, malaking tulong din yan sa vibriosis disease. So here we have columnar disease. Itong columnar disease na itong tinatawag natin ay caused by Flavobacterium columnare. Ito ay yung aerobic, gliding, gram-negative long, rib-shaped aquatic bacterium. So, ang inaapektuhan nito ay ang tinatawag nating mga commercially valuable fish. So, isa dito ay ang carp, catfish, goldfish, yung eel, perch, salmonoids, at yung mga tilapia. So, ang nagpo-propagate itong columnar disease sa mga environment na tinatawag nating mayroong temperature changes, changes in pH, salinity, fish density and concentration of inorganic molecules in stress condition. Ang stress condition, nabibilang dyan yung insufficient oxygen availability yung sa DO, mataas na amount ng ammonia, at tinatawag na high water levels, o sa rough handling ay isa stress din to sa paghahawak, at ang mechanical damage. So, naapektuhan din ng disease na ito ay kapag may damage itong isda natin. So, saan nga ba pumapasok itong columnar disease? So, ang point of entry nitong columnar disease ay sa skin, sa gills, at sa fins ng isda. So, in diagnosis, mayroon tayo tinatawag na dalawang diagnosis. Una, clinical diagnosis. The next is laboratory diagnosis. Sa clinical diagnosis, there are symptoms like pale skin discoloration o yung pagkawala ng kulay ng ating balat na isda. Typically surrounded by area with a distinct reddish complexion. So, dahil nga pumapasok ang columnar disease sa fin, nagkakaroon ng damage ang fin, beginning sa lesion at sa pagbubulok nito ng fin. So, sa laboratory diagnosis naman, diagnosis through isolation of Flavobacterium columnare are through serological methods. Kagaya na lang ng enzyme-linked immunosorbent assay at itong tinatawag nating fluorescent antibody assay. So, sa treatment o sa paggagamot, may tayo tinatawag na salt and acid bath treatments alongside sama na natin ng drug application o yung tinatawag na antibiotic drugs. So, meron tayo tinatawag dito na chloramphenicol, niforpyrinol, diforprazine, at oxolinic acid. So next, sa vaccination ang vaccination ay tumutungo ito sa prevention para hindi na lumaganap itong propagation nating columnar disease na ito. So sa vaccination, optimal management practices like usage of chemical agent by adding copper sulfate to pond water by 0.5 mg per liter, dipping the fish one at a time at 1:2,000 copper sulfate for 1 to 2 minutes in the water are non-effective prevention strategies. So, pwedeng isa-isay natin to isda sa pagbabakuna sa tinatawag nating copper sulfate. Copper sulfate for 1 to 2 minutes. So, yun. Ng streptococcosis disease sa ating mga tilapia. And meron din tayong Streptococcosis ineae na nagkukos ng streptococcosis disease sa ating mga tilapia din and sa mga catfish. And nagkukos to ng mortality, bali, yung streptococcosis disease na yan is i-infect din siya sa mga estuarine species and sa mga freshwater. Pero commonly dito sa Pinas is yung pinaka-infected species niya or common is yung tilapia and catfish. So, itong mga bacteria na to is gram-positive, non-acid fast, non-motile, oxidase positive, catalase negative cookie. So, natitrigger itong streptococcosis disease na to during summer, mataas yung temperature ng tubig. So, and lalo na kapag high stocking density pa, overcrowded, tapos mataas ang temperature, nagiging stressful yun para sa mga isda natin. And at the same time, natitrigger din yung streptococcosis disease and yung bacteria na to.
So, yung entry ng bacterial disease na to is sa skin ng mga isda. Ayan. Ano nga ba ang clinical signs ng streptococcosis disease sa ating mga isda? Ito yung inflammation of the brain and its surrounding protective membranes. Bilateral exophthalmia, listless swimming, lethargy, anorexia, and also yung skin nila is nagiging dark color. Paano nila dinadiagnose yan? Gumagamit sila ng light microscopy to 1,000 times magnification. Doon nila sinusuri yung morphological characteristics niyan. And kapag may nakita silang gram-positive cocci o cocci, is yun na ang indication na merong streptococcosis disease na nag-o-occur dun sa mga species na yun. So, yung ginagawa nilang basehan is yung gram-positive cocci. And lastly is ano nga ba ang ina-apply nilang treatment and paano nila piniprevent ang streptococcosis disease sa ating mga tilapia at catfish. Yun ay ang paggamit ng antibiotics hanggang sa mawala yung mga bacterial pathogens sa ating mga tilapia and catfish. Ina-applyan nila ng antibiotics. And paano sila mapiprevent? Bawasan yung feeding para makontrol yung mortality rate. And then, bawasan yung stocking density para syempre more chances of survival ng ating mga isda. And, i-lower natin yung temperature ng water para mas slow down yung process or yung metabolic process ng species and also ng bacteria. And syempre, hindi mawawala dyan yung vaccination kapag talaga malala na yung lagay. Kailangan na ng vaccination para makatulong na mawala yung streptococcosis disease. So, ganun nila i-treat and ganun ang nagagawang prevention. Okay, next we have here hole in the head disease, which is caused by the bacterial species Edwardsiella ictaluri, or sometimes called enteric septicemia. So mainly itong species natin na ito na bacteria is in-infect niya tilapia, catfish, mullet, and yung carp. So nagpo-propagate itong bacteria natin ito during warm and summer months of the year. So ang factor mainly because mas prepared niya yung high temperature or mataas ang kanyang tolerance sa high temperature, sa poor water quality, at yung crowding mga isda natin. So, ang point of entry nitong bacterial species natin na ito is mainly inaatake niya yung intestinal tract ng ating isda at yung tinatawag na olfactory sacs. So, sa diagnosis, sa clinical diagnosis, sa symptoms, ay makikitaan natin ang ating isda ng lethargic swimming o panghihina sa paglangoy o pagkataranta at yung loss of appetite o hindi siya ginaganahang kumain yung isda natin, and especially yung kanyang makita natin yung isda natin is yung head niya is nagpuprotrude from water or nakaangat ng kanyang ulo. So sa diagnosis through laboratory naman, itong itong bacterial species natin na ito is i-isolate lang natin from tissue, infected tissue. Then i-culture natin sa tinatawag natin brain heart infusion agar at sa tryptic soy agar. So yun, ina-equate lang natin sa 24 to 48 hours to observe the growth of this bacterial species. So in terms of treatment, susceptible ito sa mga antimicrobial drugs including tetracycline, aminoglycosides, quinolones, antifolates, chloramphenicol, nitrofurantion, fosfomycin, and most beta-lactams. At saka resistant itong bacteria natin na ito, resistant ito sa benzyl penicillin, colistin, and polymyxin. Okay. So in terms of prevention naman, kailangan natin iset yung water quality natin in optimum. Okay? Pwede natin itong i-reduce ang stocking density kasi nga, di ba, cause nagpo-propagate itong mabilis pagka crowded itong mga isda natin. So, kailangan bawasan natin stocking density. And application of oxytetracycline at 55 mg per kilogram of fish for 10 days. So, finally, we have here furunculosis and salmonids, which caused by the bacterial species Aeromonas salmonicida. So, itong species natin ito na bacteria is mainly in-infect niya yung cyprinids, marine flatfish, trout, salmon, brook trout, and char. So, nagpo-propagate itong species natin na bacteria at temperatures above 10 degrees Celsius, but sometimes
sa nangyayari sa mga very young fish ay nagpo-propagate siya at temperature 24 degrees Celsius and below. May mga stress factors ang furunculosis sa isda, mainly sa salmon, which is nag-undergo ng smoltification, kung saan ang salmon natin is came from the marine water at papunta siya sa freshwater to reproduce. And then, doon pa lang ay may mga stress factor na kagaya ng changes in salinity, kung saan malaki ang kinalaman ng stress factor dito dahil ang sa stress factor mas pinapaboran ng katawan niya na mag-produce ng stress hormones to agapan yung stress na yon, at hindi niya na naagapan yung pagpuproduce ng iba pang hormones like immune response para labanan itong infection ng Aeromonas salmonicida. So meron din tinatawag na external factors itong kung bakit nagpo-propagate itong species ng bacteria na ito at nag-infect, like temperature fluctuation o yung pagbabago sa temperatura at yung tinatawag nating poor water quality. So saan nga ba ang point of entry nitong Aeromonas salmonicida or itong furunculosis? So pumapasok ito sa skin and mouth ng ating fishes. So yun. In terms naman diagnosis ng furunculosis sa ating isda is generally nagkukos sila ng dermal ulcers o yung pagdurugo ng skin at pagbabakbak ng mga tissue nito. And other external clinical symptoms sa iba pang species ng isda na kung saan maaaring mag-lead sa iba pang sakit kagaya na lamang ng septicemia, kung saan ito ay bacterial infection sa dugo or tinatawag na blood poisoning. So itong tinatawag nating clinical symptoms ay kagaya na lamang ng furuncles o yung boils, kung saan ay nagde-develop ng nana sa loob o internally nagde-develop ng nana at externally ay bumubukol ito. Dahil nga ang furuncles is may ay tinatamaan din ang bloodstream, nagkakaroon ng overall darker color sa kanilang skin, kung saan makikitaan natin ng dark red sa kanilang skin. Pagdurugo ng kanilang sa ilalim ng kanilang mga fins, okay, hemorrhaging sa kanilang mouth, abdominal walls, sa kanilang reproductive organs, sa kanilang heart, sa mga kidneys. So behaviorally naman, makikita natin ng behavior ng isda sa erratic swimming o yung abnormal na pattern ng kanilang paglangoy at kawalan ng gana kumain o loss of appetite. At siyempre dahil tinatamaan din ng intestinal tract ng ating isda is barado o hindi nila kayang tunawin ang kanilang mga pagkain. So, in terms naman ng treatment ng ating furunculosis, meron tayong tinatawag na vaccination using iron-regulated outer membrane proteins and inactivated L forms. So, itong mga ito mainly, inaatake niya or kinakatalyze niya yung formation ng reactive oxygen species, kabilang dito yung mga bacteria, at dinadamage o inaatake niya yung mga bacterial cells para hindi na mag-develop. And then, sa prevention naman, meron tayong tinatawag na preventive measures kung saan ito yung strict biosecurity measures. Isa dito is para ma-reduce yung occurrence ng stress sa ating isda, kung saan maaari na tayo mag-apply ng disinfection dahil nga may infection, may disinfection. So isa pa, preventive measure is yung tinatawag na quarantine ng infected species. Like nga sa sinabi natin kanina, ang quarantine is yung pag-isolate ng infected species na pwede natin ilipat sa ibang parte ng pond o sa kabilang pond. So